Agay! Minatay na piyong. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Today's video guys is gagawa tayo ng makeup look. Simple makeup look lang ang ating gagawin today kasi nagre-review ako ng aking foundation na nabili. Gusto ko lang gumawa ng dalawang video today para, kasi diba minsan lang ako gumagawa ng review. Gagawa ako ng makeup. Finish ko nang nagawa yung aking kilay at saka yung aking foundation. Next na ating gagawin is magpa-powder lang ako. Ang gagamitin kong powder guys is ito, L'Oreal. Gusto ko siyang ubusin kasi tagal na to sa akin eh. Gusto ko na siyang ubusin talaga. Then, next is, kuha lang tayo ng primer. Gamitin natin yung primer sa Sephora. And then, after that is, kuha lang tayo ng eyeshadow. Yung ating favorite na eyeshadow as usual. Ito. Ito lang gamitin natin guys. Yan lang. Kung napapansin nyo, may eyeliner yan ha. And then, kuha lang ako ng dark color ito. So, ito yung gagamitin ko. Bakit parang dito, parang napaka-intense niya tignan. Pero sa person, hindi. And then, kuha tayo ng black eyeliner, guys. Yung ating gagamitin na eyeliner is itong Hit-It. Gamit tayo nito. And then, gawin ko lang tong sa kabila. And I'll be right back. Ayan na siya, guys. Ayan. And then, mag-contour na tayo as usual. Kung mag-makeup today guys kasi na-stress ako sa grocery namin. Taas kag ilong. And then gamit tayo ng L4. Hala, hindi pa ako nag-blush on. Blush on tayo. This time, bumili ako ng blush on sa e.l.f. Para makaka-move on naman tayo sa Vice Ganda, no? Kasi palagi siya natin ginagamit. And then, lipstick na tayo, guys. Ito, parang maganda to. Bigay to sa akin ng aking pinsan. Napaka-dry nito eh. Parang hindi bagay yung pink, no? Sa makeup look ko.
Hanap tayo ng ibabi. Dito, paubos na talaga to guys. Wala kasi akong mabilhan dito. Favorite ko to. Sa kuan to Sunny's Face. Favorite ko talaga to. Hindi tayo magfa-false lash today, oy. Wala kasi akong kuan, guys. Wala akong pang false lash na kuan. Yung, ano bang tawag dun? Glue? False lash glue? Wala akong ganon. I don't have false lash glue, so I'm just gonna curl this one. Gagamit tayo ng mascara. So, wala talaga akong lash, oh. So, gamit tayo ng mascara. Gamitin natin tong itsAnnsWay. Oh, yan. Ang ayaw ko sa ganito, guys, kasi heavy yung aking mata. Though, nag-a-add siya ng volume, but very heavy sa mata. Pag natagal na talaga to siya sa mata mo, ang bigat na ng mata mo. Parang gusto mo nang alisin yung kanyang product ba. Ayan! So, ito na ating final look, guys. So, mapapansin nyo, same pa din yung aking final look sa second video. So, yes na lang yun, guys. Uy, basta muna na siya. And then, final look. So, thank you so much for watching my video, guys. And I hope nagustuhan niyo yung makeup na simple makeup ko for today. If you did like this makeup look, please hit that like button. And if you haven't subscribed to my channel, please do subscribe to my channel. Hit that notification bell. And see you on my next video. Bye, guys!